And good morning, guys. Uh, Today, I'll show you how to set up Nightbot. Si Nightbot ay isang software. Magagamit nyo siya sa inyong streaming pag nag-live streaming kayo sa inyong YouTube channel. Ito, kinokontrol nyo yung mga spam messages. Pwede rin siya mag-timeout. At may mga commands na pwede kang ilagay dito para nakaka-entertain habang nag-live stream ka. So, tara, start na tayo. Unang-unang gagawin natin ay mag-pull up tayo ng Chrome or ng browser. Tapos type in lang natin Nightbot. Click enter. Tapos ito Nightbot. Click lang natin to. And then sign up. So Nightbot is a chat bot for Twitch, YouTube, and Mixer that allows you to automate your live streams chat with a moderation and new features, allowing you to spend more time entertaining your viewers. So yan guys, try natin. Sign up. So we have an option to log in with Twitch or log in with YouTube. We're going to use log in with YouTube. We choose this one. So I'm going to choose this account. If you don't have an account yet here, you can just type in your username and password there. This one. It will be easier for you to sign in if you already log into your YouTube channel earlier. So Nightbot will go to detect that. Okay. So allow mo lang to. Kailangan lang ni Nightbot magkaroon ng access sa yung Google account. So just allow it. Okay, so nandito na. So first thing gagawin natin, i-join natin siya sa channel mo. So this is how to join it. So makita natin tong join channel to. You have to click this one. And Nightbot Nightbot is now joining the channel. So you need to add it in your moderator. So ang gagawin natin, ganito lang. Copy paste natin tong link na to. Control C. And then go to your YouTube channel. Go to your YouTube studio. Let's wait for a few minutes. A few moments later. Okay, there you go. So punta tayo sa settings. And then community. So dito, ilalagay na natin si Nightbot sa ating moderator. Add moderator. Control V lang natin. And then click enter. Or kahit hindi mo na click enter, yan na si Nightbot. Click mo na lang yan. And don't forget to save it. Ayan. So yun, moderator na si Nightbot. Let's go back to the Nightbot page. You can close this one now. Okay, now let's try to type in a command. Alright, so you see this page here, this tab here, it says command. Click mo lang yan, tapos custom. Then you can enter like 100 of commands here. But I'll show you one command that we're using.
Like you can create your own commands. So if you want to create your own command, just click here, add command, and then so ito, type mo lang dito kung ano yung gusto mong command. So halimbawa ano, hi host. So nagsabi yung uh, pumasok sa live streaming mo, nag-type siya ng hi. So pag type siya ng hi, etong sasagot si Nightbot at gagawa mo siya ng message tulad ng ano, hello, kamusta ka? Ayan. So pag nag-type yung bisita mo ng hi, sasagot si Nightbot ng hello, kamusta ka? So sa user level, uh, ito yung pwede mo siyang i-limit kung para ba sa lahat yan, everyone. So kung everyone, lahat ng nag-type dun ng hi sa yung comment section sa yung live stream, sasagot yan si Nightbot ng ganyan. Pero pag moderator lang, lahat lang na may jacket o may moderator, ayun lang ang pwedeng sagutin ni Nightbot. Pag owner, yung nagla-live stream lang. So make sure you choose everyone for this. So this is, it takes 5 seconds para mag-reply si Nightbot. Minsan may mga song request, pero for now, this tutorial, it will not show you how to put in a song request. So ito. So ayan guys, i-submit lang natin. Click submit. At ayan, meron ka ng 1 and 3. So pag may nag-type ng hi, sasagot si Nightbot ng hello, kamusta ka? Okay? So that's so on and so forth. Pwede ka pang kumuha ng other commands. Kung gusto mo. Up to 100. Ayan guys, kung gusto mo naman lagyan ng pangalan. Halimbawa, nag-hi siya. Gusto mong lagyan, singitan ng pangalan niya. Ganito lang gagawin guys. Add dyan, add command. Tapos, halimbawa siya. Okay lang. Try natin ulit. Hello po. So, kung gusto mong ilagay dyan yung pangalan ng ng nag-hello, lagyan mo lang ng variables. $sign, open, uh, open, close parenthesis, tapos lagyan mo channel, tapos close parenthesis. Tapos dyan mag-appear yung pangalan nyo dyan. Tapos, pwede mo sagutin ng welcome ka dito. Ayan. So, save mo lang. So, meron tayong dalawa. So, pwede kang gumawa ng gusto mong command. So, ito ay example lang. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung paano yung spam protection. So, napaka-importante ito. Spam protection. Click lang natin yan. At ito yung mga blacklist words or phrases. So, this filter allows you to time out custom words, phrases, and pattern. So, kailangan lang natin yan enabled. So naka-set na siya kagad, enabled na siya kagad. Excess caps, pag capital letters or bold letters yung ginagamit. So,
na-spam yung ating live streaming. So, bawal yon. So, ito, kinokontrol ni Nightbot. Yung mga mahilig mag-caps lock dyan. So, automatic naka-enable na siya, guys. Pati yung excess emotes. Pero ito, okay lang naman sa YouTube yung mga excess emotes. Kaya pwede natin siyang i-disable. It's up to you guys. Pero to okay lang naman disable to. Kung i-enable mo siya later on, ayaw mo ng mga emotes, enable mo lang siya doon. So, links, ayan. That filters allow timeout, whitelist links. So, check natin yung option na ito. Right, this is the list of allowed links entered. 1 entry per line. Yan, kasi pagka masyadong baba ng bahay, na-spam din yan, guys. Baba siya ng link. So, pwede mo type in yan, youtube.com. So, ito yung kung ilang minuto hanggang segundo mo siya ita-time out. Pagbaba siya ng baba ng bahay. So, dito, at everyone. Exempt pala. Pag exempt, yung hindi, kahit baba ng bahay o ng link, hindi siya ita-time out in Nightbot, which is, gagawin siya syempre yung owner. Ayan. So, pwede mo siyang i-silent. Or pwede mo siyang custom message o warningan. Halimbawa, uh, isa pa. Sige. Baba ka pa. Isa. Time out na kita. Kahit masama sa kalooban ko. Ayan. So, halimbawa lang yan, guys. Halimbawa, baba siya ng baba ng link. Warningan siya ni Nightbot. Ganyan. Papakita. Warningan siya. Sabi niya, isa pa. Sige, baba ka pa. Isa. Ita-time out na kita. Kahit masama sa kalooban. So, halimbawa lang to, guys. So, pagkatapos mong gawin yan, click save mo lang. Kung ayaw mo naman ng ganito, pwede mo nang isang i-silent. Automatic na lang siyang titinatime out ni Nightbot kahit walang warning. It's up to you guys. Click save ko lang to. Excess symbols. Okay lang din naman to sa, sa YT. So, pwede natin itong disable. Repetitions of words. Okay lang din naman yan. So, naka-disable yan. It's okay. So, blacklist words and phrases. Check natin to, guys. Ito yung, tatype mo dito yung mga words and phrases na ayaw mong magpakita doon sa iyong comment section sa inyong live stream. Halimbawa, blacklist word, yung sabing, yan, ganyan. Click enter. Ano pa? Subscribe to my channel. Yan, para hindi may spam. Subscribe. Ano pa? Bahala na kayo dyan, guys, kung ano yung mga ayaw nyo. Mga bad words, ganyan. Type nyo lang dyan. So, 600 seconds. Pwede mong baguhin to. Pwede mong habaan yung kanya pag timeout. Pwede mo siya type 700 seconds, 7,000. Ayan. So, exempt owner. Pwede mo rin siyang lagyan ng ng custom message. Pero sa akin, hindi ko siya lalagyan ng ganito.
Save ko lang yan. Okay. What else? So, yun lang muna guys. At pag tapos na ito ay ayan, set up na. So, once you go on live streaming on your YouTube, nandun na si Nightbot at handa na siya mag-entertain sa inyong mga bisita. And guys, if you know more about Nightbot, kung gusto niyo pang malaman ibang mga commands, uh, type comments lang below para gumawa pa tayo ng further tutorial about it. So, tutok lang kayo guys dito sa ating series. So, itong series na to, nag-start tayo ng paggawa ng YouTube channel, ng Gmail account, tapos tutorial paano mag-upload, download, upload ng copyright-free videos, paano mag-edit na videos using Capwing. So, tutok lang tayo guys hanggang sa ma-monetize yung channel, makuha yung 4,000 watch hour at 1,000 subscriber at hanggang sa pag-apply ng AdSense kay Google Ads, hanggang sa pagkuha ng sahod yan. So maraming salamat sa pagtutok at if you're not yet subscribed to this channel, please click subscribe and click the notification all or the bell all so that you'll be notified for all the uploads and upcoming videos with this series, this tutorial. All right, thank you so much, and till next time. Bye.